Creating Amazing Content with Elevenlabs A.I, a step-by-step guide. Magandang araw mga kaibigan. Welcome back to our channel. Sa araw na to, exciting ang ating ituturo dahil it involves harnessing the power of artificial intelligence to create outstanding content. I'm Ron, and today we'll be exploring the world of Elevenlabs A.I. If you're not yet familiar, Elevenlabs A.I is an innovative platform that utilizes artificial intelligence to help content creators produce high-quality and engaging content effortlessly. Kaya naman ngayon, tuturuan namin kayo kung paano gamitin ang Elevenlabs A.I para gumawa ng content na tiyak na magugustuhan ng inyong audience. Step 1. Sign up and log in. Host. Una sa lahat, kailangan mong mag-sign up at mag-login sa Elevenlabs A.I. Pumunta lamang sa kanilang website at sundan ang mga hakbang na itinuturo sa screen. Kapag tapos na, we're ready to dive into the exciting features. Step 2. Explore the dashboard. Pagkatapos mag-login, makikita mo ang dashboard ng Elevenlabs A.I. Dito mo makikita ang lahat ng tools at features na magagamit mo para sa iyong content creation. Familiarize yourself with the interface para mas madali mong maintindihan ang mga susunod na hakbang. Step 3. Choose your content type. Isang magandang bagay sa Elevenlabs A.I ay ang iba't ibang uri ng content na pwede mong gawin. Meron silang templates para sa vlogs, tutorials, product reviews, at marami pang iba. Piliin ang type ng content na gusto mong gawin para magsimula. Step 4. Customize your content. Ngayon, dito ang exciting part, ang customization. I-explore ang mga options para sa text, graphics, at iba pang elements na pwedeng idagdag sa iyong content. Ang Elevenlabs A.I ay user-friendly kaya't kahit hindi ka tech-savvy, madali mong magagawa ang mga ito. Step 5. Harness AI suggestions. Isang bagay na kakaiba sa Elevenlabs A.I ay ang AI suggestions na makakatulong sa iyo mapabuti pa ang iyong content. Gamitin ito para sa suggestions sa script, editing, at iba pang bahagi ng iyong video. At yan na mga kaibigan, ito ang madaling paraan kung paano gamitin ang Elevenlabs A.I para sa iyong content creation. Sana'y nagustuhan nyo itong step-by-step guide namin. Kung meron kayong mga katanungan, feel free to comment down below. Don't forget to like this video, subscribe to our channel, at i-click ang notification bell para laging updated sa aming mga bagong tutorials. Salamat sa panunood at hanggang sa susunod na video.